pasilipin ko kayo. Lahat po yan bago. Dragon Ball Super, Batman, Damian Lillard, CD, Mexico 66, Fenty by Rihanna, Coca-Cola. Sino ba namang hindi matatakot sa Jordan 2 na umiilaw? Mamimigay po kami ng t-shirt, almost twice as much. Ito po, this is an open invitation sa lahat na pumunta po dito sa ating opening ng Sapatos PH 2.0. Kalma, huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma, pwede ka bang kumalma? Isang hindi pa sa akin lalapitan talaga kita. Isang mapagpalang gabi po sa lahat. Actually umaga na, June 7. Nandito po tayo sa harap ng E-Mall. Ito yung main entrance ng E-Mall. Ito yung side na kung saan nakaharap sa San Francisco Church. Ayan yung BDO, yung San Francisco Church. Ayun naman yung plaza. Ito yung kahabaan ng Peña Francia Avenue. Ito yung E-Mall, oh. So samahan nyo, may pupuntaan lang tayong sandali. Yun yung bagong hotel, yung The Isabel. Yan yung dating Carmen. May sasabihin tayong importante. Alam niyo na, location guide. Meron naman tayong pasabog. Pasensya na po sa mga taong naniwala na magsasara na po kami. Kasi yung pagsasara na yun, totoo po yun. Magsasara na po talaga kasi yung aming tindahan dun sa Tinago. Nakita nyo, lumiko tayo galing dyan sa Francia. Lumiko tayo papunta dito. Star Mark Cafe. Yan, Suzuki naman po yan. Nandito tayo sa harap ng parking area ng E-Mall, yung basement parking nila. Kung tatawid kayo ng kalsada, nandito na yung bagong Sapatos PH. So katabi po namin yung Bombita Clinic, saka yung JMC Clinical Laboratory. So yan, isang linggo na po itong nandito. Nakatakip lang, pero subukan nating tanggalin ngayon. Tatanggalin natin ngayon. Yan! So natanggalan natin yung takip. Siyempre hindi tayo magkakalat. Tanggalin natin yung dito. So yan, samahan nyo ako sa loob So yan na po yung bagong Sapatos PH. Naglipat lang po kami ng lugar para mas makapagsilbi ng mas maganda at mabisa sa lahat ng taga-Naga, pati na rin yung mga karatig lugar, pati na sa buong Pilipinas, kasi mas marami na yung seleksyon ng ating sapatos ngayon. So tara, nakasara pa yan pero papasok tayo. Teka, on natin yung signage sa labas. So tingnan natin kung umilaw. So lumayo-layo tayo ng konti, tingnan natin. Ayan. So ito po yung Elias Angeles Street. Ayun, yung Francia Dabo Building. Wag na wag nyo na po yung kalilimutan, Dabo Building. So yan po, dinisign ko lang din yan. Sapatos PH Thrift Store. Yun yung namin, YouTube. Andito naman yung Facebook namin. So sinimplihan lang natin para madaling mabasa, di ba? So pasilipin ko kayo kung anong mga sapatos ang ihahatid namin ngayon. Welcome po ulit sa bagong Sapatos PH Store. Nandito na tayo sa loob. Wala na masyadong maingay. So yan, medyo makalat pa po. Nag-aayos pa kasi kami. Ito, ayan yung logo namin. Ayan yung parang small office namin. Nandito yung old Sapatos PH sign. May mirror po tayo dyan para makikita nyo yung sarili nyo. So syempre naka-aircon pa rin tayo. Ayaw namin maiinitan kayo. So ito po yung mga sapatos. So ayan, yan po yung mga available na sapatos. Lahat po yan bagong dating. Wala pong old stock dyan. So ayan, paikot po, punong-puno po tayo ng sapatos ngayon. Meron pa din po pala tayo ditong rack dyan sa gitna, pero hindi ko lang nilagay ngayon kasi hindi umabot yung ibang sapatos namin. Lalagay po natin yan dyan para mas marami pa po kayong pagpipilian. Nandito na tayo sa best part. Ano yung mga sapatos na nandito? Syempre uunahin ko yung pinakamalakas. Alin pa ba dyan ang mas lalakas pa sa sapatos na to? Siyempre nilagay na natin dito kasi pang koleksyon na lang po kasi ito Ayaw na namin itong ibenta So ito po yung Klay Thompson Dragon Ball Super. Bihira po ito lumabas sa ukay.
na once in a blue moon lang. Lahat po yan paikot ng patch. 2 beses pa lang po namin nagkaroon ng ganito. Nabili po kaagad within the day yung una. Congratulations sa iyo, men. Matagal na din po siyang tagapagsubaybay ng Sapatos PH. Nandito pa rin yung dating badaw natin. Yan, may mga patch din siya. Siyempre, pang collection na lang din. Ito din yung may napakalaking size. Nandyan yung What the Dunk natin na yan yung parang Frankenstein na mga sapatos kasi pinagtagpi-tagpi po yan galing sa iba't ibang dunks. Chuck Taylor din po yan na collaboration ng Looney Tunes. Iniba nila yung logo, hindi pa nakakita nito. Collections din po yan. And lastly, ito na po, meron tayong ganitong Converse. Chuck Taylor pa rin syempre, Batman. First time po namin nagkaroon ng ganito. Maganda yung kondisyon nung Batman natin na Converse. Yun, kung binibenta, kayo po, mag-offer po kayo. Baka bitawan namin sa tamang presyo. Kasi hindi lang po kayo yung naghahanap niya, napakarami po. Isa kasi po yun sa mga factors ng pricing natin. Hindi lang po sa kondisyon, hindi lang din sa klase, kundi sa rarity. Kaano kadalas magkaroon ng ganito sa tindahan natin. Puntahan po natin yung mga basketball shoes natin. Ako na din personally makapagsasabi na hindi lahat malalakas. Kasi nature of ukay, di ba? May hindi maganda, may branded, may fashion, may ganito, Nature Flow na kay Thompson. Antayan. Halo-halo. Yan, may fila din. And ang iba po talaga kasi may mga heel drag na. May ganyan. Pero yun, advisable po yan na pang outdoor na lang. Lalo na sa mga rough court. Kasi hindi nakakapanghinayang ipanggas-gas lang, di ba? Pero pag yung mga magagandang klase pa, tulad nitong Damian Lillard natin. Yan, size 11 po ito ha. Ganda ng colorway na to. Isa po to sa pinakamagandang basketball shoes na narito ngayon. Inang kagandahan pa. Size 11 po siya. Paunahan na lang. Tapos nandito rin. Meron tayong Adidas na ganito. Meron din tayong CDG. Dalawa po yan. Meron tayong puti. Meron din tayong parang burgundy o brown. Meron tayong mga Onitsuka. Kaso po yung mga Onitsuka natin pambabae lang ha. Itong Mexico 66. Meron din puti. And ito po karamihan mga pambabae. May mga superstar tayo. Tapos ito kakaiba tong ito. Kakaiba tong Puma na to ha. Kasi ito po nakita ko sa loob, parang yan o, collaboration siya with, yan, basahin natin kung sino ha. Ayun o, Fenty by Rihanna. Fenty by Rihanna, tapos andyan yung logo ng Puma. Tapos meron tayong Yonex syempre. Mga naghahanap ng Yonex dyan. Maliit lang po ito ha. Size 8.5 lang. Pero maganda rin ang kondisyon nito. BOA na din po yung lace system niya. Power cushion. Pagdating ng oras, ito yung natin, new arrival rack. Basta golden rack. New arrival rack po natin yan. So the rest, ito po mga gray racks. Yan po yung mga old stock. Darating ang siguro next week. Yan yung mga old stock natin. Pero ang kagandahan po, iba to kasi opening po ito. Lahat po yan bagong dating. And yun, introduce ko din po pala kayo sa ating mga top grades. Meron po tayong isang buong portion ng ating mga shoe racks na mga top grade. Ito po hindi po siya authentic ha. Hindi po siya authentic pero napakaganda po ng kondisyon nito. Siyempre walang issue to. Wala kang makikita ang issue dito. Ang kagandahan pa sa kanila, mga malalaki. Mga size 11, mga size 10. Tapos iba-ibang colorway. May panda, may Chicago, may breads, may shadow. May mga makukulay pang ganito. Mga neon colors. Tapos ito, maganda din tong green na to. Kakaiba. Cardinal red. Tapos may triple white. Yan. Tapos yung napaka-common na panda. So ito po hindi po siya authentic. Ang kagandahan po kasi kapag sa ukan, taas ng chance na marami po dyan, karamihan po dyan mga authentic pairs po. So yun, meron din po tayo dito mga pamormat, mga casual shoes na pambabae at mga panlalaki, mga EF1, magkatabi-tabi na po yan. Meron din tayong Samba, yung medyo hindi sikat na version ng Samba, pambabae din po. Mga running shoes na panlalaki at pambabae, halo na rin po yan. Nandito yung mga Adidas, na mga NMD, QT yan. Ilang ganyan, ganda ng kondisyon ng fila na to. Po yung mga natin, additional, yung mga continuation po ng mga basketball shoes natin nandito sa side na to, punong-puno rin po. Tapos ito yung mga Vans and Converse natin, mga big sizes din po yung iba dyan, may pambabae rin, skate high, mga Chucks, tapos mga all-star. Ito po, this is an open invitation sa lahat na pumunta po dito sa ating opening ng Sapatos PH 2.0 na nandito po sa harap ng E-Mall parking area. Nandito lang po kami sa sentro. Yung parang nasa loob na kami ng Naga City proper.
na kung saan yung parang nandito yung market, nandito yung mga malls. So dito nagkukumpulan po talaga yung tao. So mas lumapit po kami. Ang kagandahan po dito kasi nagbabago po yung presyo natin. Sa unang dating, like ganito, new arrivals, susundin po natin yung premium price niya. So kapag ayan, may mga nabili na, nakapagpili na yung mga tao ng mga gusto nila at nakuha na nila, magbabago na naman po yung price natin pagdating ng Thursday and Friday para sa ating 30% off sale. Pero yun na nga, may mga nauna na, may mga nakakuha na ng mga best quality na magaganda, like itong Coca-Cola na to, di ba? Gaano kadalas tayo magkaroon ng Coca-Cola? Siguro 3 times pa lang tayo nagkaroon ng Coca-Colang Anta ba daw? Pati yung mga CDG na yan, saka mga Onitsuka, ang gaganda ng kondisyon po yan. Sana mauna kayo. Hinihikayat namin po kayo na pumunta ng alauna, June 8, so 8, Sabado. Bumisita po kayo para makita nyo din tong parang gallery natin. Pinaganda na natin yung lalagyan eh. Hindi na siya isahan, dalawahan na po siya lahat para mas marami yung may lalagay natin. Blessing po pagka umaga. Tapos yun, alauna, bakbaka na po yan. Ito pa rin yung budol wall natin. Oh, yan, konti na lang po yung laman. Siguro mas magiging puno pa yan pag dumating yung mga stocks namin na ito. Tapos magla-live din po pala kami ha pagdating ng opening. Sabadong gabi from 5 PM to 8 PM. Oo nga pala, nakalimutan ko. May mga sapatos din palang ganito. First time po natin nagkaroon ng fear of God. Takot sa Diyos. Sino ba namang hindi matatakot sa Diyos? So yan po, from Nike, Fear of God. Yung mga taong gustong malakasan po talaga na pormahan, yung tipong talaga nagpapasikat ka sa footwear mo pa lang. Ito na po yun. Meron din tayo ditong Jordan 2 na umiilaw. Gaano kadalas ba magkaroon ng Jordan 2 na umiilaw? Ang kagandahan, parehas na pair po. Parehas umiilaw. Kaso medyo mahina na yung isa, pero yung isa malakas pa rin. Pero na naman din tayong Balenciaga. Check nyo yung spelling ha, kung tama. Tapos pagpunta nyo po rito, hawakan nyo kung gaano kabigat. Mga Yeezy. Yan, ang dami. Nagtabi-tabi na po yung mga Yeezy natin. Kasi may mga taong gustong bumili, wala lang mapili. Wala yung size na gusto nila, wala yung model, wala yung silhouette na gusto nila. Pero this time, mas tataas ang chance na makabili po kayo kasi mas marami na po kayong pagpipilian kumpara dati. Almost twice as much ang number of pairs namin ngayon kumpara po dati. Mas madaming pilian, mas magandang tindahan, mas magandang serbisyo para po sa lahat. Kaya yun, simula ngayon, tuloy-tuloy na naman po ito. Every week for the past 1 year, hindi kami nagmintis ng new arrival. Maraming salamat po ulit dun sa lahat ng mga tumangkilik. Lahat po kayo na-appreciate namin from the bottom of our hearts. And by the way, mamimigay po kami ng t-shirt, Sapatos PH t-shirts para sa first 20 customers. Bibigyan po namin ng t-shirt, pero free size lang po siya, medium. Pag hindi po nagkasya sa inyo, bigay nyo kay mama, kay ate, medyo maliit, or kay bunso. O yun, sa first 20 customers namin, bibigyan po namin ng t-shirt sa opening. Kaya yun, paunahan po talaga ha. Yung official open po talaga ng ating new arrivals, yung ating opening sa Sapatos PH 2.0 ay 1 PM. So yan lang po, abangan nyo yung mga posts ko kasi mamimigay din po tayo ng mga keychains, mamimigay tayo ng t-shirts. So yan na po, maraming salamat po ulit sa panonood. Hindi ko na to pahahabain pa. Actually mahaba na tong video na to, pero yun, sobrang na-appreciate ko lang po kasi yung lahat ng ano ninyo suporta, yung buong suporta ninyo simula sa pool hanggang ngayon. Hanggang dito na lang. Marami pong salamat sa panonood. Kalma, baby kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma, pwede ka bang kumalma? Isang hindi pa sa akin lalapitan talaga kita. At habang tumatama